Gusto nyong malinis na ref, yan, huwag nyong lagyan ng laman. Para laging malinis, yan. Ilang oras kong nilinisan yan, sobra. Ayan guys, malinis na siya, di ba? Okay guys, yun, di matanggal yung brown na yun, napakahirap tanggalin. So yun guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and comment, like na rin guys. Madam Gingy's channel. Thank you for watching. May God bless you all guys. Oh, yun. Sobrang nakakatuwa ang ref namin. Ang linis-linis na. Ayan, wag nang lagyan ng laman para hindi marumi. Ayan guys, ang hirap talagang maglinis ng ref na iyan. Buti na lang bakasyon ako. 1 week.